Marami po ang nagsasabi na mali ang salin ng lamsa sa gawa 2028. Sana po ay masagot ito alang-alang sa mga nagsusuri katulad ko. Yan po ang karaniwang itinatanong ng iba sa amin. Pagdating daw po sa gawa 2028, ang tinatakbo at binabasa raw po namin yung nasa lamsa version. E samantalang sa ibang salin po, halimbawa yung King James Version, ang nakalagay daw po ay Church of God. Sa iba naman po ay Church of the Lord. Kaya, may mga nag sa po sa amin, mga kaibigan, na ang pinipili raw po namin translation at version ng Biblia ay ang pumapabor lamang sa aming paniniwala. Kaya ito po ang mahalagang tanong. Paano po ba natin matitiya kung alin ang wastong salin ng gawa 2028? Salam sa version kasi ay Church of Christ o Iglesia ni Cristo, samantalang sa ibang salin, in particular hmm. yung Uh, King James Version, kapatid na babi, hmm. ay Church of God o Iglesia ng Diyos. Gaya po ng makikita nyo sa inyong screen, yung pinagtabi po namin, doon sa isang bahagi, yun ang Lamsa Version. Doon sa isang side naman po ay ang King James Version. Magkaiba po, Church of Christ, which He has purchased with His blood. At doon sa isa naman ay the Church of God, which He had purchased with His own blood. Anong reaksyon natin dito kapatid na Bobby? Ang sinusunod natin kapatid na Michael, kagaya ng nalalaman po ninyo, hmm. mga mahal na kaibigan, ay ang mismong proseso na itinuro ng mga apostol. Mababasa po natin dito po sa Unang Corinto 2.13 na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita. Hindi sa mga salitang itinuturo ng karunungan ng tao, kundi sa itinuturo ng Espiritu na, iniwawangis natin ang mga bagay na ayon sa Espiritu sa mga pananalitang ayon sa Espiritu. Ito po ang paraan na itinuturo ng mga Apostol. dapat ang mga pananalitang ayon sa Espiritu ay iwangis sa pananalitang ayon sa Espiritu. Kapatid na Michael, hmm. dapat sundin natin ito ang paraang ito na itinuturo ng Biblia. Iwangis natin ang pananalitang ayon sa Espiritu doon sa pananalitang ayon sa espiritu. Kaya para malaman po natin kung alin sa dalawang magkaibang salin sa nanggawa uh, 20:28 kung Church of God ba na nasa King James version mm -hmm. or Church of Christ na nasa Lamsa translation. Para malaman natin kung alin ang tama dapat. Alamin natin alin dito sa translation na ito itong dalawang magkaibang pagkakasalin mm -hmm. ang kawangis. Nang itinuro po ng mga apostol. Kaya alamin natin ang turo ng mga apostol kung sino po ang tumubos sa iglesia sa pamamagitan ng kanyang dugo, kapatid na Ang banggit kasi doon sa gawa 2028, na pansin po ninyo mga kaibigan, doon sa huling bahagi ng gawa 2028, which he, dapat mapansin po nyo, which he has purchased with his blood. Tinubos niya ng kanyang dugo. Kapatid na babi, sino ba ang may dugo na tumubos o nagbubo ng dugo para sa iglesia? Ang Panginoong Diyos ba o ang Panginoong Kristo? Ang Panginoong Kristo kapatid na Michael at mga mahal na uh, taga-subaybay. Ganito pong mababasa natin sa unang Pedro 1.18 hanggang 19. Na inyong nalalamang kayo'y tinubos, hindi ng mga bagay na nangasisira, ng pilak, o ginto mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na ipinamana sa inyo ng inyong mga magulang, kundi ng mahalagang dugo gaya ng sakorderong walang kapintasan at walang dungis sa makatwid bagay ang dugo ni Kristo. Mga kaibigan, napakalinaw po ang nakasulat sa Biblia. Ang Panginoong Heso Kristo po ang tumubos sa Iglesia at ang kanyang ipinantubos ay ang, kan ang kanyang sariling dugo at hindi po ang Panginoong Diyos ang tumubos sapagkat ang Panginoong Diyos, kung mabasahin natin sa Juan 4.24, ang Diyos po ay Espiritu at ang Espiritu po ay walang laman at walang buto gaya ng mababasa sa Lucas 24.39. Kung gayon po mga kaibigan at binais naming bigyan ng tindi o emphasis, ang wastong salim po ng gawa 2028 ay ang nasa Lamsa version na doon ay binabanggit po na Iglesia ni Cristo o Church of Christ sa halipo na Iglesia ng Diyos. Batay din po sa mga talata ng Biblia.